Magandang hapon, Malacañang Press Corps. Makakasama natin ngayong hapon si Undersecretary at OIC ng Office of the Press Secretary, Attorney Cheloy Velicaria Garafil. Ma'am, good afternoon. Hello, good afternoon sa lahat at salamat. Nandito lahat kayo. First briefing natin. So, natutuwa ako na nandito ako ngayon. So, anyway, bigyan ko lang kayo ng update regarding dun sa cabinet meeting kanina, 11th cabinet meeting. Ang sektor ng transportasyon ay isa sa mga priority sectors ng ating Pangulo. Kaya pinag-present niya ang DOTR ng kanilang mga programa sa maritime at aviation sector. Ito rin ay para isulong ang mga economic recovery at mabigyan ng hanap buhay ang ating mga kababayan. Inutusan ni Pangulong Marcos ang pagbuo ng isang Maritime Industry Development Plan upang mapaunlad at mapalawig ang mga industriya ng maritime at aviation sector. Kasama dyan ang pag-utos din ng Pangulo na ayusin ang ports upang mas marami pang cruise ships na makadaong dito para mabus din ang ating tourism industry. Inutusan din niya ang marina na i-address ang problema ukol sa mga eskwelahan na hindi nagko-comply sa educational quality standards base sa international requirements at guidelines. Kasama din dito ang pagtugon sa issue na shipboarding requirements sa mga maritime students. Sinabi ng Pangulo na dapat i-upgrade ang competencies ng mga eskwelahan at ayusin ang training programs to give the students advantage and put them to international standards para mapatuloy ang estado ng bansa na number one supplier ng seafarers sa buong mundo. Ukol naman sa aviation sector, inutusan ng Pangulong DOTR na tutukan ang pag-upgrade ng Manila Airport upang matugunan ang lumalaking demand. Kasama din dyan ang pag-aaral sa mga existing unsolicited proposals para i-modernize ang mga existing airports at upgrade ito at magtayo ng mga bagong airports sa iba't ibang lugar sa bansa. So basically yun po. Okay, for our first question, Maricel Halili, TV5. Hi ma'am, magandang hapon po. Magandang hapon. On other issues, may nabanggit po kasi si Senator Meg Zubiri na kasama raw yung Pilipinas sa mga na-blacklist ng China dahil daw po sa POGO. Ano po ang masasabi dito ng Malacañang? Ma'am, sa totoo lang, wala pa po kaming nare-receive na advisory with respect to that blacklisting issue. So pagdating na lang po, pag nabigyan na po kami ng kaukulang advisory, we will make the proper comment. Pero ma'am, is Malacañang worried with this initial statement? Kasi alam naman natin na isa ang China sa mga top tourists ng Pilipinas. So how will it affect the industry kung sakali na mangyayari nga ito? Ayop ko pong mag-speculate. So hintay na lang po natin ang advisory kung meron man po. Okay. Last na lang po. Do you find this unfair? I mean, even if it's just an initial statement from Senator Meg Zubiri, do you find this unfair? I don't want to comment sa isang bagay po na hindi pa namin po na ko-confirm. Okay, next question. Nestor Corrales, Inquirer. Good afternoon, ma'am. No less than the sister of the President, Senator Aimee Marcos, is pushing for a House furlough for former Senator Leila De Lima. May we have Malacañang's position on this? Ang mga kaso po ni De Lima ay nasa mga korte na. So hayaan na lang po natin ang mga abogado niya to make the proper motion. And the President cannot and will not intervene in any case that's already with the courts. Just a follow-up, ma'am. The hostage taking of former Senator De Lima has revived calls to free her. What's the palace take on this? And will the President consider calls for the Department of Justice to drop the charges against the detained former senator? As I said, we'll leave it up to the courts to decide if she's going to be freed based on the evidence or merits of her case. Thank you. Okay. Last question. Ivan Mayrina, GMA7. Yusek, lumalakas na naman po mga panawagang suspindihin ang pangolekta ng excise tax sa mga produktong petrolyo. Ang grupong Piston, sinabi po nila, hindi sila hihingi ng taas pasahe pero hihingi sila o hihilingin nila na suspindihin ang koleksyon ng excise tax. Ano hong posisyon ng palasyo rito? Sir, kanina sa cabinet meeting,
merong discussion about that, pero nag-consider sila ng mga options. And in time, mag-a-announce po sila, I'm sure, ng mga specific plans and programs to address that issue. Speaking of options, may nilabas po pahayag ang Pangulo tungkol dito sa survey and possible drilling ng Nido Petroleum Philippines. Can you tell us more about this? Yes, may pinalabas kami kanina na press statement mismo ng ating Pangulo na itong Cadlao Oil Field sa Palawan ay marirevive ang kanilang drilling operation, at pinapakita lang nito ang commitment ng Pangulo na maghanap ng mga locally sourced oil products or oil exploration projects para matugunan yung pagtaas ng presyo ng langis. Okay, maraming salamat po, USEC at OIC Attorney Chaloy Garapiel. Maraming salamat, Malacanang Press Corps. Po yung itinaas sa presyo ng mga produkto. Kaya nga po, kanina sa cabinet meeting, isa po yan sa mga napag-usapan nila kanina ni Secretary Lutilia with respect to that. Thank you, ma'am. Okay, thank you, maraming salamat. Thank you.